Sarap. Big one. Your turn now. Parang gusto ko uling-ulitin para ma-add ka. I love it. Galing ng Atlas, ha? Atlas the best! Sarap. Lumuwag niyo ko yung legs. Sarap ng tulog mo niya mamaya. Tao! Thank you. Oh my God! Ay! Ano? Sarap. Mas masarap pa sa ex ko to. Comedy! Parang nag-round yung buong katawan. Pwede magpaalay ng ilong. Align ko yung ilong mo. Thank you. I'm having a lot of fun. Thank you so much, Doc. It's my pleasure. If anytime in the future you want to do this again, you want... Asking na. They're asking already. Sobrang solid. Sulit na talagang kakraks yung mga buto-buto nyo. Tapos yung mga masakit sa inyo na buto-buto, nawala agad. Nawala agad sa akin. Sobrang solid. Try nyo to. Thank you po! We got your back! Yeah!